it's Lou, and for today's vlog, I'm gonna give you gift ideas, Christmas gift ideas na pwede nyo makuha sa Lazada 12/12 Grand Christmas Sale. So, magsisale ulit ang Lazada this December 12 to 14. So, make sure na i-add to cart nyo na to mga sasabihin ko kasi buy more, save more, guys. Kung marami kayong bibilin, mas malaki yung matitipid nyo. Maraming vouchers na available. So, ayun. Ngayon pa lang mag-add to cart na kayo and i-check out nyo na sa 12/12. Okay, so ayun. Ito na yung mga gift ideas, guys. Hindi ko na to kinategorize by gender. Ito yung mga type of gifts na wala talaga siyang specific category. Ito yung pwede mong ibigay sa maraming type of personalities na mga tao. Gets nyo ba? Hindi siya specific like boy or girl or whatever. Kung sino man gusto nyong bigyan. So, eto na guys. So, we will start with power banks. This is my favorite power bank. Sobrang liit niya lang. Nasa mga 600 to 700 pesos lang to. So, this is 15,000 MAH at sobrang liit lang niya, guys. Kasi laki niya lang yung powder pout lipstick. Medyo makapal lang siya ng onte. May weight din siya pero hindi naman ganun kabigat. Ito yung palagi ko nadadala kapag aalis ako, ganyan. And meron pa ako isang suggestion, guys. Ito naman, 30,000 MAH. Binili ko naman to para sa bahay namin. Para if ever na mag-brown out. Kasi di ba alam niyo naman, bumagyo nag-brown out. Sobrang takot kami. Wala kaming power bank. Ito lang yung power bank namin. Tapos mauubos na. So, bumili ako ng power bank. Ito, mas mura to. Nasa mga 600 pesos lang to. Tapos mas mataas yung MAH niya. So, super helpful nito sa mga taong palaging nagta-travel. Ganyan. Yung kailangan nyo ng power bank para sa buong pamilya, ganyan. Or kung marami kang gadgets na kailangan mong i-charge. We also have hair ties. So, sa loob nito, meron kang 100 pieces na hair ties. 46 pesos lang. So, manipis lang yung pinaka-hair tie niya. So, hindi siya halata sa hair kapag tinatali mo na siya. Guys, sobrang useful nito. I mean, mas gusto ko to kaysa sa mga hair ties na ginagamit ko dati. Yung mga makakapal na taglilima sa recto. Recto pa talaga yun. So, perfect itong hair tie sa mga jowa nyo, sa mga friend ninyong girls na palaging nawawalan ng panali, na laging naghahanap, panali ka. Ganon. I'm that type of girl, kaya binilan ko na yung sarili ko. Hindi na ako nag-intay sa someone na magbibigay sa akin. Charot! So, next one, meron tayong ribbons. Ito, multi-use to, guys. Kung saan mo siya gustong gamitin. Pero yung pinaka-purpose niya dun sa posting niya, dun sa Lazada app, nakita ko, para siyang belt. Pwede mo siya ilagay dito, char. Hindi namang scarf. Pwede mo siyang gawing ganyan sa hair. Yan. Basta multi-use siya, guys. Tapos mura lang ito sa mga 150 pesos lang to. Tapos maraming kulay available. So, kumuha ako ng ganitong kulay. Medyo nude na kulay. At bumili din ako in white. Pero bibili pa ako in black and in maroon. Parang ganda kasi naman. Pero anyway, ayun. I really recommend this sa mga taong sawa na sa belt. Basta sa mga kikay friendies nyo, sa mga kikay girls in your life, eto, magagamit nyo ito. Pwede rin ito pambalot sa strap ng bags. Kung bet nyo, mga pan-design sa bag, keme-keme. Next one, guys, I will recommend, syempre, yung powder pout. On sale ang powder pout from 199 pesos, 179 pesos na lang siya, guys. So, this is my shade in Lou. Ayun yung ginamit ko sa aking face today. So, ayun guys, nakasale ang powder pout and you can get this for 179 pesos only. Next one, sa mga gusto na magbagong buhay at uminom na maraming tubig, sa mga athletic friends mo, sa mga friends mo gusto mo nang i-remind na importante ang tubig sa buhay natin lahat, you can get this water jug. Ayan, this is 2 liters, guys. 2 liters. At kahit ako, 1 linggo na siya sa akin, nag-struggle ako maubos siya, sa totoo lang. Tapos meron nang nakalagay ng mga oras dyan. 7 a.m., 9 a.m., 11 a.m., hanggang 9 p.m. So, mariremind mo yung sarili mo na kailangan mo uminom na tubig, gano'n. Pero mahirap siya, guys. As in, mahirap. Kahit ako, nahihirapan ako maubusin siya. So, meron ba kayo isang recommendation, guys? Yung film camera, right here. Wala siya dito sa kwarto ko. Nasa baba ata siya, doon sa may film scanner ko. Pero nagamit ko na yan. Super cute niya. Marami siyang available colors like green. Ayan, meron ako in purple. Merong yellow, ganyan. Sobrang dami niyang pastel colors. And mura lang siya. So, reusable siya, guys. Pwede siyang lagyan ng film. Kaso nga lang, kapag binili mo yung camera, wala siyang extra film. Wala siyang free. So, kailangan pang bumili ng separate film. Ayun, i-recommend ko yun sa inyo kasi para reusable na. Kasi bumili ako nung disposable film camera at sobrang sayang niya kasi disposable, diba? So, kung ilalagay yung plastic na yun, diba? If ever you're into film cameras, mga ganyan, you can get that one kasi super cheap lang yan. Tsaka super, super cute. Also, this mop.
Ayan yung mop na ginagamit ko pag naglilinis ako ng kwarto namin sa vlogs ko. Kung hindi nyo pa napapanood, lahat yan nag-e-end na nagmamap ako sa gabi. Bago kami matulog. So, yan yung mop na ginagamit ko palagi. Sobrang dali niyang gamitin kasi hindi siya pabilog. Rectangle siya, tapos flat. So, nagkakasya siya sa lahat ng surface na hindi mo maaabot ng regular mop. And natatanggal din yung pinaka, yung tela niya sa ilalim, yung pinakapanlinis niya, natatanggal. So nawawash ko siya at nababanlawan ko siya tuwing nang-washing machine ako. Actually, bumili na nga ako ng 4 extra na tela sa ilalim. Para mapagsalit-salitan ko lang. Tsaka kasi kapag nagmamap ako, gusto ko, 2 beses ako nagmamap. Yung una, yung basa with a little dishwashing liquid. Tapos yung pangalawa, dry na para hindi malagkit sa lapag. And last one na i-recommend ko sa inyo guys ay itong mga Muji-inspired organizer na yan. Hindi ko pa yan nabibili kasi ayaw yung bibilin ko para sa sarili ko. Nakita ko na yan in real life sa Muji at mukhang okay naman. Medyo mahal nga na siya, nasa mga 500 pesos. Pero kasi sa Muji, nasa 680 siya, so mahal. So if you're looking for organization basket, mga ganun, ayun, very minimalist lang ng design niya. May handle na siya, ganyan. So, yung large yung bala kong bilhin. Ayun yung regalo ko sa sarili ko ngayong Christmas. Ay, meron pa pala akong ihahabol, guys. For your stationary friends. Stationary friends? Ano yun? Hindi gumagalaw na friends. For your stationary lover friends, yung mga scrapbooking friends, yan. Get this one. Ito yung rose gold. Ito yung mga rose gold clips. Tsaka mga pins. Guys, sobrang ganda niya. As in, parang wala siyang kwenta. Nung binili ko siya, parang nagsisi akong binili ko siya. But, it looks good. Like, tinan nyo tong lagayin ko dyan. Sobrang cute niya, guys. As in, sobrang cute. Hindi ka magsisisi na binili mo siya. As in, sobrang cute niya talaga. So, ayun lang, guys. Don't forget to check the links down below. And you can use my code right here for first-time orders, guys. Para maka-discount kayo ngayong Lazada 12/12 Grand Christmas sale. So, ayun lang guys, thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!